Good morning guys! So our video for today, magpipintura tayo ng kurong-kurong. Gagawin natin siyang black, from gray to black, para mas pogi yung service natin pagkuha ng itlog. Binibilad na natin para pinturahan ang itim, para maging pogi syempre.
yung sidecar natin. So lalagay muna natin siya sa init sa araw. Ipipilat muna natin siya. Siguro mamayang alas 3 pwede na to. Okay guys. Yan, from gray to black. Upholstery na lang kulang. So, ang ganda na ng ating motor. Punta tayo sa bundok, sa bantay, bukid, para tumuha ng itlog.